Pake-pakete ng pinaniniwalaang shabu ang narecover mula sa isang high-value individual sa isinagawang bypass operation ng Regional Police Drug Enforcement Unit 7 sa Sitio Upper, Barangay Bakayan, Cebu City, gabi ng Martes, Abril 9. Kinilala ang naturang HVI na si alias Carlo, 26 anyos, construction worker at residente ng naturang lugar. Sa panayam ng Brigada News FM Cebu, sinabi ni Carlo na 2020 siya nagsimulang maging tagahatid ng shabu, kapalit ng halagang 5,000 pesos. Aniya, sa 3 beses na ginawa niya ang pagpipick up at paghahatid ng drugs, ito pa ang first time na nahuli siya ng mga otoridad. Ang naturang mga pakete ng shabu ay umabot ng 1.5 kilos, ang timbang na nagkakahalaga ng 10.2 million pesos batay sa standard drug price nito. Kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang haharapin ni alias Carlo. In the heart of changing lives, ito si Michelle Craste ng Brigada News, Philippines, The Music and News Authority.